Hello mga kaputsa kayo. Ako mo yan digin nagbisita sa may Villa Grande Home sa Concepcion Grande. Sa may housing, pakalaon mong housing, may lamod ni ka babes. Masiyo ka sa left, tapos dire-diretso ka lang, pinatkemot lang, mahihiling mo na niya. Pares ni Pops, medyo paas kita ko niyan. Kaya nag-invite ulit akong sarong matabil na kaibanan. Of course, kumakuman lang yan si Vanessa, si Mami, Uni, si Christine, Jessa. Let's go! O diba, kaskason lang, yun nakatindi nakahanda na ang food. Kaning pares ni Pops, bago lang ni, kaya gusto ko ma-try. Actually, nahiling ko rin sa Facebook, uli ang sa indang Facebook page. Oh yes! Taran! Taran! Wow! Yan ang sa indang message kung gusto po niyo magpa-deliver. Kung gusto man niyo mag-dine in, bisitahon niyo sa na physical store. Diba? May nag-aging motor, maribukon. And of course, kaibahan ko ang pinakamagayon sa team kasi naman ibang babae. Charot lang. Si Laika. Charot lang. Miss you, B. Christine Jessa Moral. Christine, bro. Diba? Kasi ang pangalan mo, Christine, hari kay Jesus Christ. Diba? Christine tama. Jessa ta Jesus. Tama, Tapos sa tama. pinado, Moral. Tapos, Diba? Oh! what happened? Charot lang. Hindi sa pares ni Pops. Igwasin ang pares, papaitan, embutido, sisig, kadakon sila dito sa bigay. Very, very soon kaya. Very, very soon. Magkakaiwan na sindang inuman. Big deal. Sa true. Ngunyan na. Pero ngunyan kakanan, ngunyan na maabot na December. Charot lang, karayo mapalanda. Pinapaayos pa kaya sa likod. Ngunyan, garo ka na si Vanessa. Alam mo na nangayat siya, tahali kita din naka-food vlog. Excited siyang mali kasi talaga siyang kwarta. Diba? Napapasin si mga sweldo mo sa extension, sa pa-piercing, and everything. Di baling magutom, basta magayon. Diyos ko. Sa bagay, ako nga di baling magkahilang, basta may arak. Pero, Tsaka basta may... Okay. my God, naglipat ako tigri aresyo kasi masupog kada kung makakalma dahil hindi nakakasibog kasi ulang-ulang kami. And yes, napapahatching na ako, ang hilang ko. Gusto ko mga Ay, arteta. talaga ba? Yung kulugo Parehas naman, kita. igwa akong tonsillitis digdi. Ay, ano sa'yo? Ano rin po digdi? Sinusitis. Sinusitis. Wala kayo may tis. Nilipat na. Nilipat na. Papunanta ako sa Pares ako kasi kadakol kita big vlog na Pares. Bimboy Sansanas. Vivian Pares House. Midnight Society ni Cody. Kadakol-dakol tapos iyo pa ang ano to? Consileria. Ngunyan, igwa na naman bao. Kasi uso-uso po dito sa Naga City ang Pares. Ay, Masiram siya. Tigdasahan ko kan subaga. Siram. Ano po nga po dito sa rice na ni Java po ni? Feeling ko Sir, garlic. papat po ng siya, sir. May sipon po kaya ako. Pinagalas po kami kung tayo may shades ako. Medyo malahim po ang mata ko kung mahilig po nito. Tatanggal ako po. Kaya po medyo ako. Nasobran sa... Island. Tilt Island. Sa mga day nasusulit, ano ko ito magtaray-taray ka. Ano man daw, hindi tayo maninalo. Uy, puta rin, ano nangyari sa ko? Papaitan! Kang Pops, pares ni Pops, pares si Pops kasi yun ang ano ninda. Ang pares pati digbe, with rice na 60 lang. Pero ang mga price nila bararato lang, ranging from 50 pesos to 75,000! Grabe siya. Malalaon tayo. Maglipat ka daw na vlogger. Bago ka saro. Lumang ka sa saro. Masabi na ka, what's up mga Karepa. karepa. 75,000. Tayo naman ining sisig kasi subago pa ba gani. And ang magayon po, madam, sa sisig po nindo, okay, mayo si madam. Original sisig siya. Sa itsura ha, sa itsura kasi siyang mayo. Usually kaya mga sisig para magkaigo ng namit, lalo sa girinuman, Mayo. nilalagay na mayo. Pero ang original sisig, mayo. Kasi nagpuon talaga yan sa Afghanistan. Alam mo ba? Ang Matira mo lang sisig, namitan mo, promise. Siram. Masiram, di ba? Unang papaitan, kahit pang kainiinot na pa may sabaw kasi pag Go. may makakayo na kapag bako ng malipot. Bako ng mainit. Bako ng malipot, bako ng mainit, bako ng masiram.
Malaman. Yan, mataba. Isaw yata ni. Ano papaitan po, isaw po niya, no? Laman loob. Na beef. Ay, perfect. Masiram. Masiram. Okay. Masiram mo ang masiram ang papaitan. Pero ang standard ng papaitan, bako man talaga araw ka ni. Mas papait pa digdi. Bako siya kang papaitan. First time ko pa na makanamit papaitan. Talaga, ikaw kang kinakanang bako mapait. Dahil mo ako nagpapapaitan. Pero may nakakan ka naman. May nakakan ka naman na medyo, mapait. Gano. Mapait. Parang kaya. Ha? Gano'n maayo pa man. Malilinig. Anong sinasabi mo? Kaya pag mapait baga, gano'n. Inibaga kaya, bituka, o. Mapait. Lusot! Diyos ko! Ini ano nga po, digdi? Tokwat baboy. Ni Pares ni Paps. Tokwat baboy talaga. Huwag ko na namitan sa mga bar sa Naga. Ang kinangalan ko siya, tokwang binaboy. Ito ibahon talaga. Pero ini, let's try. Pareho lang siya katong mga nasa bar. Pareho siya nasa bar. Classic. Pero ako, pinano ko ini. Masiram siya, pero sisisig ako nag-stand out. Dito ako nananamitan ng tapa. Ako yun, nanamitan ko na. Masiram. Masiram ang tapa. Pero ako, pag arog ka ni, mas gusto ko daw sa plain rice. Choice mo man, kung ma-plain rice ka o ma-java rice. Yung ibutidong igwang white sauce, creamy white sauce. Daw ko to. Ay! Ano to? Disaster is real. Uy, masiram ang imbutids! Homemade din dayam. Oh. Alam ko sa inyong ginibo. Time. Sa Sa home. home. Wala ka dyan. Bakit man tubig po, sir? Uy, sulit ng diabi si Tao nito ni kasi ano ang sarap sa apunan ng lutong bahay. Sana more menus itong mga lutong bahay pa. Hindi kaya usual na mahiling ni. Hindi ko na namitan ng ang lumpia. Hindi kaya ako fan ng lumpia talaga. Hindi po, kitry nindo ko ako hapon kung nagustuhan ko dito. Ang sisig po tapos ang embutido. Siram. Pasado naman sa kuya ang pares, pero kadakol-dakol na din siya. Halos pareho din na naman ang namit ng pares. Pero hindi po kaya. Sa price range, yun ang pinakabarato. True. Naigwa ka ng rice, 60 pesos. So gusto kong pasalamatan ang pares ni Pap pagtawag sa mga opportunity para ma-feature mi ang sa indong store, sa indong mini dako man ni masabi yung kantina, mini resto. Yes. And soon magkakaigwa na ma-serve na din sinaling drinks. So, para po ulit sa Bakang Nakalingaw, located po ini sa may Villa Grande Homes, pakalaog po nito sa may housing. Diretso lang po kamo sa Maynika Babies. Masiko po kamo sa left, tapos matabling kamo ng 48. Mahiling na po nindo sa may left side, ang pares ni Pap. Salamat kay Jay, salamat po sa buong grupo, salamat sa owners. Maraming salamat po. Nag-enjoy naman kami sa sarong episode ng Food Trip. Las Kwatsa, musika. Punsa ka. Oh. Diba? Kami ang mga pag-girls.